Ah, parang di pa ako maabot sa gitna. Practice to practice. Pang ano, pampatibay ng tuhod, tibay sa legs. Para pang basketball to. Basketball. Oh my God! Ay, Wow! ah. Layo na nila. Ayun na sila. Ayun na sila dun. Layo na nila. Nako. Lahat to. Pabukid, pabukid. Ito. Maraming malalakas na Bisaya. Aray ko. Huh? Kasi lalo na pag yung sa mga ganitong lugar. Huh? Kaya alam niyo na kung bakit. Ewan ko lang ba't di ako malakas. What? Ito lang napapalakas sa akin. Ito. Shoutout Aklon. Mga boss Aklon. Shoutout. Oh, yung Aklon. Shoutout mga Aklon. Aklon. 2017. Pakita mo. Pakita mo. Aklon, shoutout. Ito, lapit na, malapit na. Unti na lang. Lapit na, lapit na. Pag bumalik ako dito, mga baka pang-anim na balik o 5 balikan. Tapos hindi na ako iningal. Ibig sabihin, malakas na ako. Huh? Wala na akong maglaro ng basketball ulit. Mabs phenomenal. Abangan niyo yun. Pang-anim pa yata ang balik. Aray ko. Hindi na ako maglalaro. Videoan ko na lang kayo. Tsaka ng mga players. No. Ayun o. Lapit na yan. Medyo malayo pa pala. Layo na. Oh my God! Pahinga tayo. Wow! Ayan o. Yung Danao City doon. Danao City. Ayun Camotes. Camotes Island. Okay. Gut na. Aray ko. Madulas na dito. Mga bisdak, madulas na dito. Ayan. Bisdak. Ayan. Bisayang dako. Bisaya na dako, way patay way magbuot, nganong tabis kay kat. Handa move tayo. Ayan o. Konti na lang. Ay, dumating na yung ano. Dumating na sila. Ako naman. Ako yung nahuli di ba? Tsaka magandang view. Tingnan nyo. Kami galing taas na. Sambad daanan dito. Yan yan. Ito pang isa wala rin to. Ay, balik ta. Kalimang balik na to. Kaunong balik di na tanguson. Taas na tagangin. Sukol na tagduwa. Ito lang meron Gatorade. Nak no, Gatorade. Ayun na, dumating na sa taas. Ayun na. Bigyan mo tao lagi. Tao. Yan, medyo nahiya ako. Kasi may mga tao pala dito. Akala ko kami lang. Ayun o.
May mga tao pala, may mga nagde-date pala dito. Ay, naku yun. Layo namin doon kami oh. Ayun, may mga tao. Kaya, nagde-date. Yun na. Lapit na tok-tok. Dito namin tok-tok. Yes. Yes. Sinutan ito. Ayan. Panganay ko. Oh. Yan. Sawa ko yan. Oh. Ayan, sawa ko. Oh. Pinsan niya. Alright. Ay. Ganda. Men. Wow. Oh my god. Oh my God! Wow! Oh my God! Jigs, turang payag, Jigs ay. Turang payag oh. Doon tayo pupunta doon. Kubo na yun. Sa tiyahin yan yan. Nasawa ko. Oh. Pasok ko gapit ang pinakamangan. Talo yun. Naman? Ha! Problema nito Ang pagbaba. layo pala. Ang layo pala ng kubo. Ayuam diyan ng payaga ay. Ay. Grabe oh. Yun. Pagtatawanan ako ni Coach Mabs nito ah. Kami tok-tok. Daming kamote. Bisdak yun oh. Daming kamote oh. Isa rin yan sa mga kinakain ng mga bisdak. Para lumakas. Kamote. Tsaka malakas rin yung utot. Yan, kamote. Ang dami oh. Oh. Ano? Sige, magkukay ka na dyan. Wait. Oh. Ay, kala mo sa amin oh. Oh. Chicks. Shut up. Shut up. Hingal din siya. Uy. Siya mo dito. Dito. Ayos. Paya tayo kay Coach Mab dito. Pagod tayo agad. Hindi naman kami yung lalaban. Ito lang yung baon namin oh. Yan. Tsaka ito. Ito lang yung baon namin. Ito lang yung problema dito sa ano. May natata eh. Wala kang CR ngayon. Ayaw ko. Yan. Kuha tayo ng kamote na hindi atin. Okay. Featuring Amang. Ang nga pala ito siya. Mga bislak. Amang ba amang? Napatagal pa. Oh. Napatagal niya pa. Oh. Low pa yan. Liit. Naglapan siya ba? Malaki to. Hoy, ang laki nga. Ayun, ang laki. Ang laki ng sa X mo. Yun, sarap yan mga bisdak.
Malakas yan. Palakas ng utot. Ayun oh. Malakas ng utot. Okay na naman. Yun na naman. Laki. Laki ng bato. Hindi maliit. Sayang eh. Wala. Kaya nga, kuha na siya ng kuha. So, may nakita daw siyang tae. Gold ba yan o? Oh, ang laki! Ang laki oh. Oh, ayan. Ang laki oh. Oh. Ragutin. Ragutin mo yan. Mm. May itlog.